Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Toby, Needs DA, Bisaya Single Vlogger, Mark Jumayaw, Papa Poypoy, Joan Marie Gorantes, Danchoy El Culada, at sa mga nag-renew ng badge na sina Raymar Agapay, Ronaldo Meneses, Renzo Anire, Miss Aboganda, Kim Jacob, Shinshin, Admin Edison Gatdula, happy 1 year sa'yo. Champagne Corty, happy 1 year sa'yo. Paji Jagira, Earl Empik, May Acopiado, Luis Cardoza, Zarina Micaela Mercado, Criselda Santos, Eris Crib Horror Tales, subscribe kayo dyan, Bern Limpin, at kay Ryan Valdevieso. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tita ko na itago na lang natin sa pangalang Ogik. Taong 1989. Esperanza. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manlalako ng gulay si Ogik. Nasa edad 17 pa lamang siya noong mga oras na ito. Nakatira ang kanilang pamilya malapit sa isang sapa kung saan doon din siya kumukuha ng kanilang ibinibenta kagaya ng kangkong at iba't iba pang gulay. Di na nakapag-aral si Ogik sa kadahilan ng kapuspalad din ang kanyang pamilya at wala itong pantustos sa pagpapaaral sa kanya. Sa araw-araw niyang pamumuhay, palaging nadaraanan ni Ogik ang batong bahay na yon noong mga panahong ito. Ayon sa kanya ay hindi pa ito ganap na isang simbahan noon. Meron ditong nakatirang mag-asawa na may kaya. Yon ang pagkakaalam ng ibang taong nasa kanila. Ang hindi nila alam ay ang lihim na itinatago nung mag-asawang yon. Ayon kay Ogik, masiyahin ang mag-asawang yon. Palagi niya itong nakikitang nagtatabas ng mga damo sa kanilang bakuran. Bumibili din sa kanya yon minsan ng mga binibenta niyang gulay at palagi siya nitong sinasalubong ng ngiti. Kahit sinasabihan siya ng kanyang ama na mag-iingat sa tuwing magbebenta doon, ay hindi ito alintana kay Ogik sa kadahilanang mabait naman talaga sa kanya yung dalawang yon. Isang araw, aalis na sana itong si Ogik sa kanilang tahanan nang bigla siyang tinawag ng kanyang ama. Ogik, nakita kita kahapon ah. Sabi ko sa'yo huwag kang pakampante sa tuwing magtitinda ka ng mga gulay sa mag-asawang yon, di ba? Mag-iingat ka. Baka ikapahamak mo pa yan. Wika ng kanyang ama. Opo, tay. Nag-iingat naman ako eh. Hindi naman masamang tao yung mag-asawang yun. Sagot ni Ogik. Yan ang akala mo. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na may lahing mangkukulam at aswang ang dalawang yon? Kalat na kalat yan dito ah. Hindi ka ba nakikinig? Wika ng kanyang ama. Di na sumagot itong si Ogik at umalis na ito upang makaiwas pa sa mga sasabihin ng kanyang ama. Di rin naman kasi naniniwala si Ogik sa mga ganong uri ng nilalang. Di pa siya nakakakita eh. Isa lang siyang normal na tao na ang tanging pinaniniwalaan ay yung mga nakikita niya. Kahit meron siyang napapansin dito sa mag-asawa, ay wala siyang pakialam sa kadahilanang mas mahalaga sa kanya ang kikitain niyang pera kesa sa mga masasamang sabi-sabi tungkol sa dalawang yon.
Nakaranas na din itong si Ogik na nakita niya ang lalaki sa bahay na yon, na may pasan-pasang kawa habang pumapasok sa kanilang batong bahay. Pagbukas ng bahay na yon, ay biglang bumulaga kay Ogik ang napakasangsang na amoy sa loob. Napaatras siya ng konti pero hindi niya yon inisipan ng anumang pagdududa. Habang naglalakad itong si Ogik sa kanilang baryo, ay wala ni isang bumibili ng kanyang paninda. Kahit ilang minuto na siyang naglilibot doon, ay tila ba wala talagang interesado sa mga tinitinda niyang gulay. Napapaisip siya na baka nagsasawa na ang mga tao sa araw-araw na nilalako niya. Kaya ang ginawa niya ay tinahak na niya ang daan pauwi ng kanilang tahanan. Naglalakad na itong si Ogik nang napadapo na naman siya sa bahay noong dalawang mag-asawa. Nakakita siya ng isang puno sa loob ng bakuran nito na tila ba hitik na yung mga bunga. Kaya ang ginawa niya ay lumapit siya sa bahay ng mag-asawa upang tanungin kung pwede bang makahingi ng prutas na itinanim nila sa kanilang bakuran. Pagkalapit ni Ogik sa bahay ng dalawa, ay nagwika ito ng, "Ale, pwede ho ba akong makahingi ng prutas na nasa bakuran ninyo? Pansin ko kasing napakahinog na ng mga yun eh." Wika ni Ogik. "Oo naman. Sige, sasamahan kita," sagot nung babae. Matapos yan ay naglakad na itong dalawa patungo sa bakuran nitong mag-asawa. Nag-uusap pa ang mga ito kung meron na ba siyang nabenta sa kanilang mga paninda. Nung nadapo na ang dalawa sa punong yon, ay pinakuha na ng bunga itong si Ogik. "Kumuha ka kahit ilan ang gusto mo, Ogik," wika nung babae. Napangiti na lamang itong si Ogik at walang pag-aatubiling kinuha ang lahat ng makakaya niya hanggang sa mapuno ang sisidla na dala niya. Kahit sino naman ata ay maaakit sa punong yon sa kadahilan ng pulang-pula ang mga bunga rito na parabang hindi ito kusang tumutubo sa lugar nila Ogik. Matapos yan ay nagpaalam na itong si Ogik sa mag-asawang yon habang kumakain ng prutas na nakuha niya. Kumaway lang naman ang dalawa habang tinitingnan si Ogik na papaalis. Kumakaway habang nakangiti pero ang ngiti ng dalawang yon ay tila bang ngiti ng isang demonyo. Pagbalik ng tingin dito ni Ogik, ay nakita niyang paunti-unting nalalagas ang dahon ng punong inakyat niya kanina. Nakita niya rin ang dalawang mag-asawang nag-iba ang itsura at katayuan ng mga ito pagpasok sa batong bahay na yon. Animoy, dalawang matandang mamamatay na ang nakita ni Ogik nung mga oras na yon. Patuloy pa rin siya sa pagkain ng daladala niyang prutas nang masipat niya ito. Biglang nagulat si Ogik nang makita niya ang hawak-hawak niyang prutas na bulok na pala at inuuod na. Itinapon niya agad ang lahat ng nasa sisidlan niya dahil sa napakaraming uod ang gumagapang dito. Tila ba mali ang pagkakaalam ng tatay niya sa dalawang yon. Hindi yun mangkukulam, bagkus ay mga mambabarang. Nang makita niya ang lahat ng yun, tumakbo si Ogik ng napakabilis na halos maiwan na niya ang mga itinitinda niyang gulay. Pagkarating niya sa kanilang bahay, ay doon nga ay nagtapat kaagad si Ogik sa kanyang tatay. "Tay! Yung mag-asawang nasa batong bahay biglang nag-iba yung itsura. Pinakain ako ng prutas na maraming uod."
Wika ni Ogik. Ha? Uod? Bakit mo kinain? Sagot ng tatay niya. Pagsasalaysay ni Ogik, hindi niya naman akalain na uod pala ang kinakain niya noong mga oras na yon. Yung tanging kinakatakot lang nitong si Ogik ay ang pag-iibang anyo ng dalawa na doon niya palang nasilayan. Matapos magsalaysay nitong si Ogik, ay halos pumutok na sa galit ang tatay niya. Galit na galit yon sa mag-asawang nakatira sa batong bahay na yon dahil sa kapangahasan nilang ginawa sa kanyang anak. Binigyan ng habay si Ogik ng tatay niya upang makaiwas sa anumang panlilinlang na maaaring gawin ng dalawang demonyong yon. Ipinakonsulta niya rin ito sa isang manggagamot noong araw din na yon. Ayon sa manggagamot, ligtas naman sa kapahamakan ang kanyang anak at ang kinain nitong prutas ay magsisilbing marka upang kunin at gawing mambabarang itong anak niya. Hindi yon titigil sa kadahilan ng nais ng dalawang yon na merong magmana sa kakayahan nilang taglay. Ang habay na ibinigay ng tatay niya sa kanya ay isang uri ng pangontra upang magsilbing babala sa mga masasamang nilalang na binabantayan ng isang manggagamot ang taong yon. Kapag malakas ang habay, ay iiwasan ito ng mga nilalang. Pero kapag nakita nilang mahina ang hawak nitong habay, ay patuloy pa rin nila itong gagambalain. Tiwala ang ama ni Ogik sa habay na bigay niya sa kadahilanang minana niya pa ito sa yumao niyang ina. Nang makumpirma na ng manggagamot ang ginagawang panggagambala nito sa kanilang baryo, ay hindi na yon nag-aksaya pa ng panahon. Nag-isip ang manggagamot na yon kung papaano niya susugpuin ang dalawang demonyong yon. Alam niyang hindi basta-basta ang dalawa sa kadahilanang meron itong taglay na mga malalalim na karunungan. Hindi madaling gawin ang sabulag na yon, lalong-lalo na sa mga puno. Tanging ang nakakagawa lang ng mga ganong uri ng sabulag ay ang mga engkanto lang. Bibihira lang ang mga taong nakakaalam kung ano at kung papaano gagawin ang mga ganong uri ng mahika. Dagdag pa ng manggagamot na, alam ng mga ito na nabunyag na ang kanilang sikreto. Mag-uumpisa na itong pumatay ng ating mga kababaryo. Kaya, mag-iingat kayo. Tumangulang naman ang mag-ama nang mabanggit ito ng manggagamot. Huwag kayong mag-alala. Gagawa natin yan ng paraan. Bukas bumalik kayo. Wika ng manggagamot. Opo, maraming salamat po, Mang Julie. Sagot ng ama ni Ogik. Matapos makapagkonsulta ng mag-ama, ay bumalik na ito sa kanilang tahanan upang gawin ang mga naudlot nilang gawaing bahay. Magtitiyak pa ng kahoy itong ama niya, samantalang siya naman ay iigib ng tubig para sa lulutuin ng kanyang ina. Lumipas ang hapon na yon na hindi pinalabas si Ogik upang magtinda. Ang kanyang ama na lamang ang naglako ng mga tinitinda nila upang kahit papaano ay magkaroon sila ng kita. Nang makabalik itong ama niya, ay tila ba mukha itong galing sa isang away. Hindi mawari ni Ogik kung napano ang ama niya dahil sa punit-punit ang suot nitong damit. Pagpasok nito sa kanilang bahay ay tinanong ng ina ni Ogik kung napano itong tatay niya. Ayon sa tatay niya, nilusob niya ang batong bahay na yon upang harapin ang mag-asawa. Pagpasok niya sa bahay na yon, ay napakadilim ng paligid na tila ba isang kuweba ang loob nito. Halos hindi makapaniwala ang kanyang ama nang makita niya ang napakaraming bangkay.
na nakasabit sa kisame ng bahay na yun. Napakarami ding kawang nakahanay na merong mga bangkay sa loob. Kitang-kita ng ama niya ang mga bangkay sa kawa sa kadahilanang nakalabas ang bawat kamay ng mga biktima na nakasilid doon. Nakita niya ang lahat ng yon na merong bumukas ng pinto sa bandang likuran nito. Halos mabalot ng takot ang tatay niya. At parabang nawawala na ito sa katinuan kung saan siya susuot sa bahay na yon. Nagsitakbo ito upang mahanap ang daan papalabas. Pero hindi niya talaga yon mahanap. Sa bawat pag-ikot niya sa loob ng batong bahay, ay nagkakandabangga-bangga na siya sa mga dingding nitong merong mga matatalas na mga bato. Kahit nasusugatan na siya ng malalim, ay hindi niya iniinda ang lahat ng yon sa kadahilanang natatakot siyang gumawa ng ingay at baka mas lalo niya itong ikapahamak. Awa naman ng Diyos, ay nahanap niya ang daan papalabas at matagumpay na nakatakas itong ama ni Ogic. Habang tumatakbo siya papalayo, ay ramdam na ramdam ng ama niya na nakatingin sa kanya ang mag-asawang yon. Matapos makapagkwento ng ama ni Ogic, ay nagwika din ito ng, "Lahat ng paninda natin, naiwan ko doon." Wika nito. Niyakap lang siya ng asawa niya habang umiiyak. Sumapit ang gabi ng mismong araw na yon at nagkaroon ng isang pangyayaring tumatak sa isip ni Ogic. Ayon sa kanya, nung gabing yon ay dinalaw sila ng dalawang kakaibang nilalang na buong buhay niya ay doon niya palang naranasan. Magbabandang 9:00 yon ayon kay Ogic. Papatulog na sila nung mga oras na ito nang biglang nakarinig sila ng mga paghuhuni ng 2 ibon na talaga namang kakaiba. Ang huni nito ay parang hindi sa ibon, kundi parang sa isang palaka. Ang nakakapangilabot lang dito ay meron itong mga malalaking pakpak na animoy isang napakalaking uwak. Pumapalibot lang ito sa kanilang bahay habang ang tatay niya naman ay hindi mapakali sa kanilang silid. Pinalipat si Ogic doon sa hinihigaan ng ina niya upang mabantayan sila ng kanilang ama. Hawak-hawak ng kanyang ama ang sundang nila para kung sakaling makapasok ang mga yon ay makakapalag siya. Lumipas pa ang ilang minuto at meron ng pag-iyak sa labas ng kanilang bahay at parang merong mga gumagapang sa bawat dingding ng kanilang tahanan. Rinig na rinig nila ang kaluskos ng mala-insektong nilalang na gumagapang sa bawat dingding sa kadahilanang gawa sa nipit ang kanilang dingding. Ang nipit ay ang tawag sa nipang ginawang dingding. Tahimik lang ang mag-anak nung mga oras na yon habang nakikiramdam sa paligid. Matapos yan ay nagwika ang nilalang na nasa labas ng, "Uubusin namin kayo." "Labas! Labas!" Wika ng nilalang na nasa labas ng kanilang bahay. Tumahimik lang ang tatay ni Ogic noong mga panahong yon. Bale naghihintay na lamang sila ng umaga upang mairaos ng ligtas ang kanilang buhay ng mismong gabing yon. Hindi naman sila napasok ng nilalang sa kadahilanang meron ding mga pangontra ang kanilang tahanan.
Kinaumagahan ay tumungo ang mag-ama sa bahay ng manggagamot. Hindi na nagdalawang isip ang manggagamot na kumprontahin ang mag-asawang yon. Pagpunta nila rito, ay walang tao sa pamamahay na yon. Kaya ang ginawa nila ay binalikan nila ito ng gabi. Akala nila tutulungan sila ng iba nilang kababaryo. Pero hindi. Sumama lang ang mga yon para makiusyoso. Meron silang tig-iisang sulo habang tinatahak ang daan papuntang bahay ng mag-asawang yon. Pagkarating nila dito ay sumigaw ang tatay ni Ogik ng, Lumabas kayo! Mga demonyo kayo! Kagabi akong pinapalabas nyo! Ngayon kayo ang lumabas! Matapos sumigaw ng tatay ni Ogik, ay dahan-dahang bumukas ang pintuan ng bahay na yon. Paglabas ng mag-asawang yon ay kitang-kita nila nakakaiba ang itsura ng dalawang yon. Matapos yan ay biglang nagsipulasan ang mga sumama sa kanila at silang tatlo na lamang ang naiwan upang kaharapin ang mag-asawa. Buti na lang at marunong mag-usal na pangkumbate ang manggagamot na hiningian nila ng tulong. Pagkakita nito sa mag-asawang iba na ang itsura, ay hindi yon nag-atubiling lusubin ang dalawang nilalang na yon. Paglalarawan ni Ogik sa itsura ng mag-asawa, ay meron itong mahabang braso na napakapayat. Tapos kalbo ang dalawang yon at meron itong napakalaking mga panga. Nangingitim din ang mga yon at napakalayo sa itsura ng isang normal na tao. Sulo lamang ang gamit ng manggagamot na yon nang sinugod niya ang mag-asawa. Tumulong na rin ang tatay ni Ogik upang kahit papaano ay hindi rin mapahamak ang manggagamot. Nakapasok sila sa bahay ng dalawang yon habang nakikipagbuno. Kahit gaano kalalim ang natamong kalmot nitong ama ni Ogik, ay hindi niya ito ininda dahil kung hindi nila mapapatay ang mga yon, ay maaaring marami pang mabiktima ang mga ito. Habang nakikipaglaban ang manggagamot na yon, ay nag-uusal ito ng mga espiritual na armas upang mapatay ang mga nilalang na yon. Pagkausal niya ng kumikinang na espiritual na sibat, ay binato niya ito sa nilalang na siya namang ikinamatay nito. Tilapon ang nilalang na yon hanggang sa sumabit yon sa pader. Unti-unting nawawalan ng buhay ang nilalang habang napapahinga ng malalim. Nang makita ito ng asawa nito ay sumisigaw yon dahil sa galit at sa sama ng loob. Nagwawala ang lalaking yon hanggang sa masaksak na naman ito ng espiritual na espada na ginamit ng manggagamot. Itinarak ng manggagamot na yon ang kanyang hintuturo sa nilalang at siya namang ikinamatay nito. Bago ito nawala ng buhay, ay nagbitaw pa yon ng sumpa na, Hindi ako matatahimik at patuloy na gagambalain ang lugar na ito sa susunod na 100 taon. Matapos yan, ay namatay na ang nilalang na yon at tuluyang naging abo. Sinunog ng manggagamot ang bahay na yon upang lahat ng buto ng mga ito, maging ang mga bangkay ng 2 demonyo ay matupok na ng apoy. Magmula ng araw na yon ay wala nang nagtangkang lumapit dito. Ginawa na lang itong simbahan nang nakabili dito. Hanggang ngayong pangkasalukuyang panahon, 2021, kahit isa na itong sikat na lugar sa amin, ay hindi pa rin maipagkakaila ang pagpaparamdam ng kaluluwa ng mag-asawa. Naging usap-usapan din sa buong lugar ng Esperanza
ang mga kakaibang nagpaparamdam dito sa bahay na bato. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba na sikat ang bahay na bato dito sa buong Esperanza? Kasi hindi lang kwento ng, ito nga yung mag-asawang mambabarang / aswang. Ang sikat na kwento dito sa bahay na bato na to. Marami pang kwento rito. Ito pa lang yung isa sa mga kwento. Sorry kung medyo redundant tayo. May mga nakaraang kwento pa yan way back 1970s. Gusto nyo bang marinig? Comment lang kayo ng 1970s bahay na bato. At ilalathala ko yung mga kakaiba pang kwento dito sa bahay na bato. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.